What's up mga ka-boss idol? Ito na naman ako nagbabalik at gagawa po kami ng vlog ni Mark. Kasama ko si Mark ngayon. Ang gagawin po namin ay magluluto po kami ng ginataang crab. Ito po yung gagawin namin. At ang mga ingredients po nating gagamitin ay string beans, ginger, garlic, onion, kalabasa, white sugar. At kasi wala kaming niyog, ang binili namin ay yung nasa kana, coconut milk na siya. Kasi wala din kaming kudkuran, yun yung tawag sa amin. Salt, pepper. Yung gagawin namin ay ginataang Dungeness crab. Ito po ay Dungeness crab. Okay, laki. Oh! Buhay pa to? Mga buhay pa? Abahay ka dyan, boy! Handicap to. Sarap to, tol. Sarap yan. So, hintay na lang po at isa-slice lang namin lahat ng mga ingredients para ready na. Unang-una, kasi hindi natin alam kung saan galing yung crab. So gusto ko munang i-steam muna siya. Lulutuin ko muna siya ng mga mahigit mga 20 minutes. Papakuluan natin. So yan po guys, pakuluan po natin ito hanggang maluto sila. A few inches later. Alright guys, so at this time po, tapos ko na po siyang pinakuluan. Kinuha ko na po siya at pinapalamig muna natin para hiwain ko po siya into two. A few inches later. Alright guys, so ito po, hinati ko na po siya by two. Alright nito. Lalaki. Right Mark? Right. Right, so ngayon guys, mag-start na po akong magluluto ngayon. Ito po yung mga ingredients natin, na-slice na po lahat. Right guys, so lagyan na po natin ng oil. Lagyan na natin to. Natin yung ginger. So guys, tatlo po yung binili kong ganito na coconut milk. Yung isa, yun muna ilalagay natin para i-steam siya at maluto yung kalabasa at ano. Natin. At para hindi masayang guys, kuha lang tayo ng, lagyan po natin ng tubig. Mga kalahati. Shake mo lang. Kasi mas madami pa yun sa loob. So, gawin natin yan. Yan na. So maghintay na lang po tayo ng mga nasa 20 minutes or 10 minutes less para maluto po siya. At ilagay po natin sa high po. Okay? A few inches later. Alright guys, so ngayon po, half cook lang po muna yung kalabasa natin kasi sinadya ko talaga yun kasi ilalagay pa natin yung crab tapos dun na iluluto talaga ng mahigi yung kalabasa natin. So ilalagay po natin yung paminta. Ngayon ko po nilagay to kasi pag nandito na po yung crab, mahirap na po siyang i-mix. So, sugar at asin po. Mga ganito po. Pero kung makulangan po kayo sa lasa, pwede nyo naman pong haluin na naman mamaya. So, haluin ko lang po siya. So, ngayon po guys ay ilalagay na po natin yung crab po natin. So, ito po siya. Lagyan po natin. Alright guys, so yung dalawa ko pong binili na ganito, so ngayon ko na po din ihahalo lahat. Sa uli
gamitin. Kuha tayo ng tubig at iano lang po natin. Alright. Alright guys, so maghihintay po tayo ng mga nasa 20 minutes po para itatry natin haluin siya pagkatapos. So ngayon, papakuluan na natin. A few moments later. Balik po tayo sa vlog ko at ito ay patapos na. Ang ginawa ko na po ngayon ay nilagay ko na po sa low heat para unti-unti po siyang maluluto sa loob at habang mainit pa rin siya, guys. Look at that. Yeah. Alright, so ano po yung gagawin mo, boss? We're gonna cook garlic shrimp. Garlic shrimp. There you go. So binabad niya na po yung butter. Ito yung shrimps na gagamitin namin. Halu-haluin nyo lang, guys. Ay! Pagkanaw na ang butter. Pag tumaw na yung butter, lagyan namin yung garlic. Saute na for like 3 to 5 minutes. Pag naging brown. And then we're gonna use black pepper, more garlic, and salt. Good. There we go. Guys, so ang purpose ko din kaya nag-crab kami ngayon, shrimp, kasi it's Friday. So, sa Lent season po, bawal po kumain ng meat. So, si Mark din, hindi na siya kumakain ng meat. Kaya, all seafoods kami. Kaya, Seafoods is the things. seafoods kami ngayon. Mega free. Alright guys, so binabad na po namin yung shrimp. Halu-haluin nyo lang po guys. Ngayon, nilagyan niya po ng salt. Dapat grind ano po guys, grind paper po. There you go, grind. Garlic powder po guys, ginamit po namin. Garlic na yung buo, pero yung hati-hati namin dinurog, tapos may garlic pa na powder. So kaya tinatawag na garlic shrimp. Diba? Boy! Garlic shrimp. Mabilis lang maluto ang shrimps, so don't overcook. Yun. Masyadong babaluktot. So don't overcook daw guys. Kasi madali lang maluto ang shrimp. Meanwhile. Asa ba yung birthday cake natin dyan? Yun yung cake. Yun nga eh. Number. Alright guys, so here. Woo. Shrimp. Balance. Nyali. Paknubalin. Hindi ang first name niya eh. So
Well, thank you so much, man. I appreciate it. Wow, man, I appreciate it. Thank you, thank you. Alright guys, what's up, what's up? Tol, Panalo pa rin. panalo. Panalo din yung shrimp ni Mark. Pwede na mag-restaurant. Pwede na. Opa! What you can say? What's the view? Wing. Oh no. What you can say about our mukbang today? I think this is traditional Filipino way. Nentek. Boss, boy, What do you wanna know? how was our mukbang today? Good. Real fresh. Took a while, but it's worth it. Do you know what that means?